ng aming mga colleagues. Ayan, si Ma'am Mahay, tapos si Sir Joven. Yan. Sana po ay magustuhan ninyo yung pinapainggit namin na pagkain. So, carbonara. Meron kaming, ano yan? Shanghai. And chicken wrap. And chicken wrap. Ayan. Plus, soft drinks. For sure, soft drinks na naman yan. Samahan nyo kami na kumain. So, ayan. Ganito lang na po kami kagulo. Ayan, may kumain na. Alam ko sino yung mga nagnakaw ng Shanghai. Ayan. Wala kaming mga mask. Sabagay, nasa loob lang naman kami ng school. Ayan. Ayan. Fiesta sa amin ngayon. May meeting kasi kami mamayang hapon, kaya ganito kami kagulo. Meeting na? Oo, kami. Meron kami. Grade 11. Yan, may nagpo-post. Video po ito. Mga kaliksi namin. Yan. Hindi namin yung mag-birthday bago kami lumapang. May picture. Okay, ready. 1, 2. Parang fiesta na, no? Ay, parang Christmas program na na. 1, 2, 3. Okay, may sabay. 1, 2, 3. Okay. We have chicken wrap. Chicken nila
Ayaw naman din ba? Ako naman din yung binagalan ng mga yakman lang sa mga lakot. Masarap naman. Hi! So, ito yung kakainin namin. This is mine. Mukbang tayo. With fish remoto. Kain na. Nag-diet. Ito lang kakainin ko, guys. Asa? Jamaican lang. Akala ko ba hindi ako gumawa? Ako yung bilang pumato. Kaya ako may di tanong. Joke lang.
tayong mamangan, nagsusumbate damdaman. Isoro ni Sir Juben. Sir Juben. Naman, nagsumbate ako 30 minutes lang kasi gawin. Tama. Shanghai, carbonara, at chicken wrap. Happy birthday! Mama Hai. Mama Hai, Sir Juben, Sir Sari. Thank you. Sa ulitin. Thank you for watching. This is Charmaine Lei Cenal. Please like and subscribe.